Hi guys, my name is Praise Marteja, an expert programmer. Welcome back to my channel. Ito yung first official tutorial video natin sa channel na to. Yung first topic natin is variable and data types using C#. But before tayo mag-proceed sa main topic, introduce ko muna sa inyo yung 4 basic programming principles. Dahil gagamitin natin agad ito kahit sa simula pa lang ng tutorials natin. Common basic principles lang naman ito and very common yung words or terms kahit sa mga non-technical. Yung demonstration na ito is para makuha nyo yung ibig sabihin ng mga principles. So, hindi nyo kailangan isipin o intindihin muna yung mga codes na ipapakita ko. Sa KISS principle muna tayo. Yung sample function is mag-print ng variable na may value na 100. Ito yung sample na hindi nagpapalo sa KISS. Pero sa unang tingin, medyo maganda naman yung implementation kung saan nag-declare ng variable at nag-set ng 100 na value. Then, convert to string gamit yung ginawang custom local function na int to string converter. Then, i-print ito sa console o screen. Pero medyo komplikado yung code nito compare sa magpa-follow tayo sa KISS principle. Ito naman yung sample implementation na nagpa-follow sa KISS. Bali, declare lang ng variable and mag-set ng initial value na 100, then print agad. Di ba mas madali? Mas mahaba at maporma nga yung first sample natin, pero binabiolate nito yung KISS. Sa coding kasi, laging tandaan na the shorter the better. Ang dapat yung simplest implementation lagi yung nasa isip natin pag gumagawa tayo ng mga function. Pag simple lang kasi yung function, madali lang itong i-maintain pag malaki na yung system na ginagawa natin. Kung meron itong thousands or million na line of codes. So, run natin para makita lang natin yung output. Kung makikita nyo, pares lang naman yung output niya, pero yung first output behind the scene is may komplikadong implementation. Compare sa pangalawang result, di ba? Yung ibig sabihin pala ng KISS is keep it simple, stupid. Tayo sa dump principle. Madali lang to kasi yung ibig sabihin lang is pag magde-declare tayo ng variable, dapat yung name ng variable natin is maintindihan natin kung para saan at anong purpose. Ito yung sample na hindi nagpa-follow sa dump principle. Bali, nag-declare ng variable na A, tapos may value na 10, tapos may label na number of apples. Dito kasi 2 lines lang yung code natin, kaya madali natin maintindihan na yung A is for number of apples. Pero magkakaproblema na yan pag nasa 1,000 o 1 million na yung codes natin. Kasi hindi natin alam kung ano yung A eh. Unlike pag na-follow tayo sa dump principle, yung variable natin is descriptive. Naintindihan natin na yung variable na to is para sa number of apples. Kahit millions pa yung codes mo, alam mo na yung variable na yun is yung hinahold niyang value is for number of apples lang. So yun lang yung dump, kaya I suggest na lagi kayo magpa-follow sa dump. Isa ito sa pinaka-importanting part din ng malaking system. Yung ibig sabihin pala ng dump is descriptive and meaningful phrases. Hindi lang ito applicable sa variable, pati sa function name, class name, sa lahat, dapat ina-apply niya yung dump. Ang masasabi ko lang sa dump, based sa experience ko, kung nakakamatay ng developer, yung hindi pag-follow ng dump principle, tingin ko, liliit yung bilang ng mga Indianong developers. Dito naman tayo sa wet and dry principles. Kinumbay ko na silang dalawa kasi related yung dalawang to. Not sure lang kung first cousin pa o third cousins. Basta related silang dalawa. Ito yung sample na pasok pa sa wet principle. Minsan kasi may time na pag gumagawa tayo ng function o kaya line of codes, is inuulit natin yung same transaction o process. Kumbaga, same lang ang ginagawa. Sa wet principle, acceptable pa rin yun na ulitin mo at least once. Pero pag ulitin mo na naman ng mga 3 beses, binabiolate nyo na yung wet principle. Kasi yung ibig sabihin ng wet principle is write everything twice. Pag more than 2 na, violated ka na. Diyan napapasok yung dry. Yung ibig sabihin pala ng dry is do not repeat yourself. Kung i-check natin yung code, 3 times natin inulit yung pag-display ng nag-a-add ng 2 variables na process. Para maiwasan natin yung wet violation, kailangan lang natin gumawa ng isang function. Then sa function na yun, dun natin ilalagay yung specific process na yun. Then instead na ulit-ulitin yun sa iba't ibang part ng code mo o system mo, yung gagawin na lang nila is i-reuse yung function na yun kung saan nandun yung totoong process. So hindi na natin kailangan ulit-ulitin yung code. Then hindi na natin binabiolate yung wet principle. Isa din sa advantage ng dry is, for example, may request change sa function. For example, dito sa demo natin is maglalagay ng exclamation sa result. Kung nakadry ka, yung laman lang ng function mo ang babaguhin mo. Unlike sa previous example na hindi nakadry, is lahat babaguhin mo. Kaya mas better yung nakadry kasi parang update 1, apply all. Alam nyo ba na maraming software engineers na nagtatalo na dry na lang daw lagi yung implementation and wag na gamitin yung wet. Pero sa akin, bago ko gawing dry o wet, na-analyze ko muna kung ano ba yung sakop ng
ng project ko. Kung may chance ba na yung process na ginagawa ko is pwedeng maulit ng maraming beses. Pwede rin naman yung approach na naka-wet principle ka muna, pero pag paulit-ulit mo nang i-recreate yung same process, saka mo na ayusin para maging dry principle na yung approach mo. Wala pa naman ako nabalitaang nakulong dahil lang sa paggamit ng wet principle. Kaya may freedom kayo gamitin to kung gusto nyo. Meron tayong data type categories. Yun yung value type, reference type, tsaka pointer type. Yung value type is yun yung mga data na nakastore sa stack ng memory natin. Yung reference type naman is yun yung mga nakastore sa heap. Mamaya, after ko ipakita sa inyo yung value types tsaka reference type, kasi ipapakita ko rin sa inyo kung ano nga ba yung stack tsaka heap. Tapos paano sinisave yung value type tsaka reference type sa memory natin o RAM. Skip natin yung pointer type kasi halos di naman ginagamit yan sa C#. Kinopya lang nila yan galing sa old na programming which is yung C++. Punta na tayo sa mga value types. Ito yung mga value types. Meron tayong boolean, byte, char, decimal, double, float, int, long, sbyte, short, uint, ulong, tsaka ushort. Sa table na to, yung byte, decimal hanggang ushort, yun yung mga value types na numerics. Yung boolean is ginagamit lang yan pag true or false yung data na gusto natin i-store. Yung true pwede mag-represent as yes, yung false naman is no. Kung yan yung data na gusto nyong i-store, gamitin niyo yung boolean. Yung byte naman is numeric siya pero yung range niya is from 0 to 255 lang kasi 1 byte lang siya. Importante na alam nyo yung capacity ng data type na ginagamit nyo. For example, yung byte, 0 to 255 lang yung kaya niya. Pag gamitin natin yan para sa number of days sa buong taon, which is 365, mag-error yan kasi mag-overflow na yan. Kasi hanggang 255 lang yung kaya niyang i-handle na value. May mga viewers tayo na mga high school pa lang. Hindi pa daw sila familiar sa binary, kaya explain ko na din. Para sa mga viewers na hindi pa familiar sa binary, ganito yung parang itsura niya. Bali meron siyang 8 bits and 2 nibbles. Yung 8 na circles or ilaw na yan is yun yung nagre-represent as mga bit natin. Yung bawat kalahati naman ng byte is yun yung mga nibbles natin. Dito sa demo natin, pag naka-gray yung ilaw, ibig sabihin is naka-off. Pag naka-red naman is on. Bawat ilaw is may kanya-kanyang value. Yung mga circle na naka-ilaw is yun lang yung mga value na sinasama sa bilang. From right to left, makikita nyo na may nilagay akong 2 to the power of 0, 2 to the power of 1. Sunod-sunod lang yan hanggang 2 to the power of 7. Pag may dumagdag na ilaw sa left side, ibig sabihin magiging pang 2 to the power of 8 yun. Yun pala yung mga equivalent value ng bawat ilaw. For example, yung 2 to the power of 3. Ibig sabihin yan is 2 times 2 times 2. Value equals 8. Kaya 8 yung value ng pang-apat natin na ilaw. Yung sample natin dito is lahat naka-off. Kaya 0 yung value natin. Sa next sample natin is nag-set tayo ng value na 33. Kaya umilaw yung pang 6th at saka first na ilaw kasi 32 plus 1 equals to 33. Pag mag-set tayo ng 255, lahat ng bilog is iilaw. Kasi yan yung max, yung 255. Kaya mag-error na ng overflow pag above 255 kasi wala nang paglalagyan ng ilaw eh. Yun lang yung idea ng binary and other data types. Kaya importante na alam natin yung capacity o range na kaya lang ng data type na ginamit natin. So, tapos na natin i-discuss yung value types, punta naman tayo sa reference type. So, ito na nga yung reference types natin. Yung object is ito yung pinaka-ultimate base class natin. Kasi lahat ng data type, mapa-value type man yan o reference type, is naka-inherit or yung parent niya is yung object. Next is yung string. Yung string naman, di ba kanina sa value type natin is meron tayong character. Ito naman, pag naka-array o series of characters, yan yung string. For example, yung pangalan nyo, di ba, hindi lang siya single character. For example, phrase, di ba, 5 characters siya. Yan yung string. Pag sequence of characters or Unicode characters. Yung class dynamic interface delegate tsaka record, i-discuss natin to ng mas detailed pag mapunta na tayo sa topic na to. So, ngayon, yung importante sa atin is yung object tsaka string lang muna. Bali, ito yung itsura ng stack and heap natin. Bali, sa stack, doon natin in-store yung mga value types like local variables, static variables, at iba pa. Pati mga functions tapos parameters,
sa stack nakalagay yun. Sa demo to, ipapakita ko sa inyo kung paano store sa memory yung value type tsaka heap type. So, pick tayo ng code. Nag-declare tayo ng num1 na may initial value na 100. Bali sa stack natin, mag-allocate siya ng para sa variable mo na yan. Bali, mayroon tayong data type na int tsaka num1 equals 1. Tapos, value na 100. Pero sa actual na memory, yung nakastore yan is mga binary. Nag-declare ulit tayo ng num2 na may initial value na 500. Then, nag-declare ulit tayo ng variable na num3. Tapos, yung value niya is kung ano yung value ni num1, which is 100. Yung mga kulay green pala sa stack natin is yun yung nagre-represent ng value natin. So, kukunin niya yung value ng num1 which is 100, then ipapasa niya kay num3. Kaya, yung num3 is equal to 100 din. Dito, trinay kong palitan yung num3 ng value na 9,000. Kung mapapansin nyo, hindi affected yung num1 nung palitan natin yung value ng num3. Nag-stay pa rin yung num1 sa value na 100. Punta naman tayo sa sample ng reference na variable. Declare tayo ng class 1 gamit yung demo class. Tapos yung property na value is mag-set tayo ng initial value na 100. Bali ito yung mangyayari niyan. Sa stack, papasok siya, meron siyang type na demo class. Tapos yung pangalan niya is class 1. Yung value niya is yung address o pointer papuntang heap. Tapos kung titingnan natin sa heap, mayroon tayo doon address tapos yung content niya, which is yung value natin na property na may data type na int tapos may initial value na 100. Declare ulit tayo ng variable na class 2 gamit yung demo class. Tapos yung value property niya is may initial value na 500. So, kung makikita nyo, sa stack natin is nag-create ulit siya ng bagong entry. Tapos yung value niya is address ulit para sa new entry sa heap. So, gawa tayo ng another class, which is class 3 equals to class 1. Yung gagawin dito sa stack is same lang yung kung ano yung nangyari sa num1 and num3 natin, diba? Kinuha lang yung kung ano yung value na nasa num1 tapos sinet lang sa num3. Ganon din sa class natin. Balik, kinuha lang kung ano yung value ng class 1 tapos sinet sa class 3. Then set natin yung value property ng class 3 ng 9,000. So kung makita nyo, yung pinalitan niya is yung nasa heap. So it means na yung class 1 is affected din kasi pareho silang nakapoint dun eh. So kung i-access mo yung class 1 tapos check mo yung value na property, is yung magiging value niya is 9,000 din. So yun lang yung stack and heap at kung paano siya nagsisave ng value type tsaka reference type. One last time, check ulit natin yung value types. Check nyo yung pinakalas na column. Kung makikita nyo, pag value type, lahat sila is may default value. Yung sa reference type, wala. Yun yung isa din sa difference nila. Dito na tayo sa declaration ng variables. Actually, madali lang yung pag-declare ng variable o pag-create. Yung syntax niya is data type lang and yung name ng variable. Yung variable name is custom o user-defined. Kaya kahit pangalan ng aso o kapitbahay nyo is pwede. Pero yung proper naming is dapat kung ano yung purpose ng variable para hindi nyo binabiolate yung dump principle. Pwede nyo i-declare yung mga variables nyo in just one line. Pero pwede rin na one variable per line. Actually, ito yung prefer ko, yung one variable per line para yung every line ko is may single purpose siya. Pwede nyong i-initialize yung ginagawa nyong variable. For example, ito, yung S1, nag-set ako ng 1. Pero yung S2 tsaka S3, hindi ako nag-initialize, kaya automatic gagamitin niya kung ano yung default. Di ba kanina sa data types natin, may table tayo doon kung ano yung mga default value ng mga value types. Actually, yung mga default value lang naman is 40. Dito, grinupo ko yung mga data types na related sa isa't isa. For example, yung short and tsaka long. Yung short is yung pinaka mababang version ng int. Yung long naman is yung malaking version ng int. For example, malit lang naman yung data na kailangan nyo at hindi naman aabot sa maximum capacity o kahit sa mid capacity ng int, is gumamit na kayo ng short para maka-save rin kayo ng memory space. Pero kung yung data na i-store nyo is more than the capacity ng int, yun yung time na gagamit kayo ng long. So gaya nga ng sinabi ko, related sila sa isa't isa. Since mas mataas yung int sa short, ibig sabihin yung short is pwedeng i-assign sa int kasi mas maliit yung laman ng short, kaya pwede siyang ipasok sa storage ng int. Ganon din yung int, pwede siyang pumasok sa long. Parang ganito yung presentation ng long tsaka int. Bali yung long is mas malaking box, yung int is maliit na box. Siyempre yung maliit na box is magkakasya sa malaking box. Kung yung long variable ang ipapasa natin sa int na variable, di po tatanggapin yan kasi mas malaki yung capacity ng long compare sa int, di ba?
Ganon din sa operation. For example, may dalawa akong variable na int tsaka long, tapos i-add ko silang dalawa. Automatic, i-check niya kung saan yung may pinakamataas na capacity, which is dito, yung long. Bali, yung result is, since long yung may pinakamataas na capacity sa dalawang ito, automatic yung result na data type is long. Kaya yung int and long na variable na to is magkakaroon siya ng long na data type. Dito naman tayo sa float, double, tsaka decimal. Bali, yung float at double lang yung related dito. Yung float yung maliit na version ng double. Pero yung tatlong to, yung float, double, decimal, silang tatlo is yung data type na nag-handle ng numeric value na may decimal places. Pero yung float and double, usually ginagamit lang namin to sa mga measurement, weight, o anumang numbers na may decimal places except for money. Kasi yung decimal na data type, yun yung ginagamit pag about money or currency yung data na i-handle nyo. Hanggang dito muna yung part 1, bali sa Sunday yung release ng part 2. Comment nyo naman below kung saan ninyo may kailangan akong i-adjust the way kung paano ako magturo. Will naman ako mag-adjust eh. Don't forget pala to like and subscribe kung nagustuhan nyo yung video na to. Again guys, my name is Bryce Matea, expert programmer na nag-iiwan ng kasabihang ang buhay ng programmer ay coding lang.